Hello, good morning. Mega shout out to all. Mega shout out to all my YT friend. Good morning, have a good day. Welcome back to my channel. Please don't forget to thumbs up, mga lalab. Thumbs up po dyan, pahingi. Salamat po. Sino ang sumisilip lang dyan? May sumisilip. Hindi nagbibigay ng thumbs up. Ikaw ba yan, MD? Hello guys, may bisita tayo guys. Galang parot na puti. Ayun no. Ang galing niya humawak ng ano guys. Ang galing niya humawak ng bimbin. Hello, I love you parot. Smile. Kinunan kita ng live. Say hi. Hello, may 2 viewers ako dyan. Please pahingi ng thumbs up. Huwag naman kayong maramot. Malikot guys. Naamoy ko. Friend, ikaw yan. Kumusta ka na, friend? May bisita akong parot. Early in the morning. Nakatitig sa akin eh. Hi, parot. Sige na, kumain ka na dyan. Ilalive lang kita. Huwag kang magalit sa akin, ha? Malikot guys. Alam niya na kinukunan ko siya ng video. Bakit hindi mo sinama yung isang grupo mo? Huwag kang matakot sa akin.
sumisilip siya. Dito pa, bakit ba ako nilalive? Nagbak. Umatras siya. Wow, beautiful flower, guys. Beautiful flower. Beautiful butterfly, guys. Kinakagat ako ng langgam dito. Umatras siya. Ayun, nagtago na siya. Bumita siya ng isa, guys. May baon-baon siya, guys. Kumakain siya ng balimbing. Tumalikod siya sa camera. You don't want the camera. Ayaw niya magpa-live, guys. May isa ko diyang kanina pa yan dyan labas. Sino kaya yan? Labas-pasok, sumisilip lang, pagkatapos umaalis, hindi nagtatthumbs up. Enjoy eating balimbing. Enjoy eating balimbing, parrot. Okay. Bilis mo magsawa. Okay, lumupad ka na. Babalik siya, guys. Yung langka, sira.
Hello, Kulit Pangit. Tamsak, Tamsak Danho. Mega mega shout out, Kulit Pangit. Mega shout out sa'yo. Good morning. Have a good day. God bless you. Eh, Hello, hello, mega shout out sa 3 billion viewers ko dyan. Ay si Kulit Pangit at saka si Jeremy Carreño. Mega shout out sa tatlong dyan. Mega mega shout out. Naghintay na naman yata si Puday sa iyang loading po ni
Hello guys, papaalam ako dahil wala naman nagsusupport. Bye. Magpapaalam na ako. Bye, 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 bye. Much.